And ayan, lumabas muna ako at bili tayo ng snackan doon kasi dahil pang susunatin. Ito, bumili ka ng soft drink saka turon. Dito na kami. Ay mga kaparang Jason, good morning, good morning. At di muna ako nakapunta dun sa sa babae project kay Tricia. Gawa nga ng ihatid namin yung kasama ko si Ami. Dito kami sa Bato. Dito sa Bato National High School. At ihatid ko yung mga saals, mga sinulat. Yan. Ihatid ko yung yung module. Kasi nagmo-module tayo sa ALS. Yan. Dami. May signal. Pero nag-chat naman ako kay Kuya Noli na baka malit lang ako. Grabe yung ubo ko, sakit pati ng katawan ko. Kailangan kasing ihatid itong module. Late na nga yan. Kasi siyempre nabibisi rin tayo sa trabaho, babae project. Kaso sarado yung gate. Mag-uho kayo dun sa dun kay Tricia nung kay Bim. Nandito na ako sa school. My chub. Di pa kung baga nagagalit si Phil. Ay, wala na yung karin. Tapos nag-live na kaya yung tulog sa GC. lang. May 60. Kung mga ito nagsabi ka na lang lang. Sikat lang, dali. Mara ba sikat? Tandos ni Kat ay. Sikat kaya parang sunod niya nasa abroad. Nasa Kuwagi. 755 lang. Dawagan 5 sana. Ayan, lumabas muna ako at bili tayo ng snackan doon kasi dahil pang susunatin. Ito, bumili ka ng soft drink saka turon. Libre natin yung ating teacher. Dito kami, Bato National High School. Right? Dito na kami. Ayan mga kaparang Jason. At hapon na kaming nakauwi. Tapos mga siguro alas 3 galing ako dun sa school kanina. At di na ako nakabalik dun sa Pabay Project. Kala ko maka half day ako. Nagpunta ko sa kanila, nakauwi na sila. Nabuuin ko lang yung vlog para may upload tayo. Pakita ko sa inyo yung ginagawang bahay kubo ng kapatid ko dito sa gilid nila papa. Bahay ni Bonjing. Si papa gumawa. Tapos yung dingding nito plywood, malawak din. Ay, sayang nung inabot pala yung saba, saging na saba. Sayang.
bahay niya rin na ginagawa. Ito mga pamposte. Doon to kinuha sa lupa nila papa, sa bukid. Ipil-ipil. Tapos mga kawayan dun, in-order. Anim na poste. Maghapon lang to si Papa gumawa nito. Tapos yung ibubong dito, anahaw. Anahaw yung bubong niya. Dito na dun kay Pula, yung kay Pula naman ano yun, yung tawag ba nun? Nipa. Dito naman anahaw. Kung nakapag-order na siya. Malaki rin yan, tulad parang kasing laki rin to nung bahay ni Pula. Ganyan din yung papagawa ko doon. Mga ganito lang na kubo-kubo. Para may, siyempre pag anbawa, walang vlog. May tambayan ako dyan. Tapos lalagyan ko ng mga alagang manok. Para kumbaga yung lupa doon magamit, magtanim-tanim. Mayroon tayong extra vlog. Tapos, papalagay ako ng kuryente. Kasi pag magpalagay kasi ng kuryente ng kailangan ng magpagawa ka agad ng bato na bahay, kailangan ng building permit. Kaya ang dito sa probinsya, kung may plano ka magpagawa ng batong bahay, dapat kubo muna para wala ng building permit. Tapos kung halimbawa may panggastos sa bahay na bato, ililipat na lang yung ililipat na lang yung kontador. Ganyan lang muna papagawa ko doon. Kaso yun nga yung plano ko sana nung sa challenge. Kaso hindi pa ako tapos na maggastos kay Ami, kaya di pa ako nagpapagawa. Malaki rin. Nag-pause pa rin ako Pause pa rin. Dito lang sa gilid nila Papa yan.